Jake, mare. May bike ka? Bike? Taon tayo. Aram ka naluglugan sa ano. May sa wag ba aram ito. Hanggang pa sa ano na taon. Ang baka may gunay. Sabi mo pa. Pasa. Ay ano na lugong kompleto sa doon? Oo. Ay ano siya lugod. Ano? Salamat mo. Ang ina-upload. Maka ano ako talaga pagkita. Nagkakaroon ako ng account ko sa Serteo. Tapos team baga. Tapos ina ko pang ano manager HD pagkita. So junior auditor sa ito. Tapos pina-exam kami kayo. Tapos sa duwa kami pinili nakapasa sa exam. So may pa na yun. Ako na kang nakalimutan. So muling pagkita may minsan audit na gino. Sa ano na ba? Senior auditor siya. Senior auditor. Tapos like ba? Set ang tama ko na no. Hindi yung talaga. Sa pag siyo si sabi doon.
Ano? Nang isa pa kang hayo. Paano kay ba kaya ang kay ni Uno? Kala
Tagay pa dito. Sabi ya. Hello. Klase sa Nicole. Si Man. Yun na ito. Fourth year na, mabagsaon. Ay, madiko. Marakil. Ako ba ba siya? Sige, buke. Bagong pala ikao. Tama? Di pa. Tuluman sa lang.
Salamat na inyo, boy. Ara mo din Loran dyan sa Rubio. Kasi patay buta sa presyo sa gilid di budget niya. Kung man sa tayo, yung bagay may doon restriction mo yun sa di ba yung sa di patay di ay pakinalik di pa sa patay di pa balik ka. Kasi sa may ano bago pa ba yung communication yan ang lupi. So kampa no? Gitas? Oo. Yung mga tinda mga maraso mga taga. Ang mga nagdagdag na gitapa pwede man natin lugar. Yung parlo baga kami minsan ko nagpapad dito sa mga bata mga utang marato baga ano manarap na yung basta kita masarap sige pala uno punta sa kunya aray karangan baga ulang kunya maling ito pa ida trabaho ko lunes
mali. Kantak pa ako sa ako ng mga trabaho. Tampak ano ko dito na mo. Na-discover si Kari. Sabay ano sani mga bito. May background. Iba man silang papayta man ang papayta man ang original. Apa pagka do ba gana kan grade tinggi sabi ko gana ko dahil mamaya sa mga bikula yan man tao na Ilocano pa ano pa ano talagang sa rumah dalam sa kalano hindi mo pagkakata ang kapay ano pag na bago ng mga tapa lang kahit mga larong video oh di ba oral ito nga din sumisto ang istorya may kanal na so naramahan na dati lang na nataan na yung panas kahit sa iba ito ba mayaw mo dahil kakakaon niya ko paisa ito gano'n siya oral naman lo sa bao may kari ba na daw gusto tutulak ang kampag sinulak pambakam pero talaga pagkaon ba masan amo kaya mga lokal pinurugasan na ayun may lokal na na isa ka ng kinakita nakalo kami ka pinurugasan malaga namin pwede mo siya nakagaan sa pwede mo talaga siya limaray kapag ano talaga na o yan bagay garali bagay na pag-abot talaga ni uri baka ang pinakang kambing ang kamo ang kambing sa nakabot sa baka what siya ang ito manang garali bagay yung yo sobrang inisip yung kuya mo
Kinakahanap ko palang sana mag-ilis. Magduwa nga ito Oo. Ano ba? Nag-drive? Hapon. Malinis. Ito pare sa malinis. Pero sabi ka ito, piling malata. Paano ba? Ano yung magawa? Salamat.
Isang kilo.
Wrap up na. Okay, Arjen, dua. Dua, sarong ko.
TV, manood.
Dapat tayo siya rin. Konting tanto na. O, may join the ang pugi. Pugi. Nalay ang pugi.
bago ka papunta. Ay, kaya mo para to yung kuya ko iba pa. Ano? Kasi bukas sino ka? Then mo kita. Then ang sa para yung kilo. Yung mga ano naman eh yung sabi sigara kinalun ano pa kayo mag pag-umupo Kaya yun nga. Kaya ito rin. Ito balik yun.
sa
yun.
ano.